6,000 to 7,000 pieces po kami ng cheese bread. Dinuguan dito kadalasan pinapartner sa puto. Walang puto ang LBS Bake Shop. Ay, walang puto? Wala. Ito. Puto? Cheers, pare. Cheers! Ano nga bang sikreto ng mga bake shop sa Pampanga? Hindi nila magagaya kasi secret siya. Pampanga is more than sisig, more than the exotic food. Masarap daw talaga yung bakery culture dito. Kulinarya talaga yun. Isa sa mga sikat dito talaga itong cheese bread na to. Parang siyang may mga cheese crust. Parang sinunog na pound. May mga toasted edges siya na ang sarap sa bibig. Isa na namang travel for food episode kasama si Pops Chewy ng The Chewy Show. Chewy Show daw, tsaka si Tim na nagsama na daw ba? Iba talaga, pag dito ka mismo nung kakain dito sa Pampanga, it feels different. Tapos kasama ka pa. So iba yung saya, kami na. Ay, sorry. Dalawang food YouTubers na nagkita sa Pampanga para i-discover ang mga pambatot at pinagmamalaking merienda. We're having a same purpose. You're documenting food, Pilipinas, minsan ibang bansa. So, same purpose, same goal. Mas marami tayo, mas okay. Yung Filipino food tourism ang ginagawa natin. Kaya't sigurin natin na tikman itong lumang panaderyang matatagpuan dito mismo sa downtown palengke ng San Fernando, Pampanga. Nagustuhan nila sa cheese bread is yung cheesy siya na milky, soft. Yung iba, tawag nila, pwede daw dessert and affordable siya sa mga tao. And yung secret namin doon is meron kaming ingredient, it's important, hindi nila magagaya. Kasi secret siya. Ako po si Leila Santiago. Ako po yung eldest daughter ni Leonila Santiago, yung owner po ng LBS Bake Shop and Kitchenette. Kami po yung third generation owner ng LBS. Ang ibig sabihin po ng LBS is Leonila B. Santiago. But now, nag-change po kami ng business name. And being the eldest, sa akin niya po pinangalan yung business namin ngayon. So, naging Leila B. Santiago po siya. We started LBS po noong 2008. Originally po, yung bakery po ng lola ko is sa Arayat, Pampanga. Siguro that was, I think, 1930s. Noong 1990, from Arayat, nag-transfer kami dito sa San Fernando. Yung bakery nandun pa rin, but meron kaming supplier dito, which is sila yung naging partner namin. Yun yung LA Bake Shop. Yung LA is for Leonie, Leonila, and A is for Angie. Matagal din yung partnership namin, I think 20 plus years. Noong 2008, nag-decide sila na we go on separate ways. Actually po, yung cheese bread po, nag-start po yan. May nag-apply po sa amin na baker. And then, parang dinemo niya yan, yung cheese bread. Before we call it cheese pandesal. From the cheese pandesal, parang in-improve ng parents ko yung recipe until lumabas yung cheese bread. Nagustuhan siya ng mga tao. Naman po yung pagbe-bake po ng mga bread namin. From the dough mixer po, ta-transfer nila dun sa roller. Pag talagang flat na po siya, ililipat na siya dun sa working area and then dun po nila i-divide po yon. And then yung cheese bread po, lalagay po nila dun sa mixture namin and dun nila i-coat and sasalansan na po siya dun sa mga plancha. And then papaalsahin na po bago siya isalang sa oven. From the oven, ilalagay na po namin siya dito sa area kung saan sila nagbabox. Naglalagay din po kami sa tray para sa mga retail. Usually po, everyday, siguro nakaka 6,000 to 7,000 pieces po kami ng cheese bread. May day po kasi na mabili, like today, Sunday. Maraming tao sa palengke, yung mga nagsisimba. Usually, pag Sunday kasi family day yan, bumibili sila ng mga food, ng bread. Yung isang box po, 30 pieces po yung laman ng isang box ng cheese bread. Marami kami bestseller. Ang ginagawa po namin, kung ano yung mga bestseller, yun na lang talaga yung niluluto namin everyday, like palabok, gisado, and sa mga bread po, masarap din po yung mga pandelimon. Surprisingly po, yung dinuguan. Isa din siya sa bestseller namin ngayon. Actually po, ang dami po nag-i-inquire kung nagpapa-franchise kami. Nagme-message po sila sa amin or tumatawag. Hindi pa po kami ready na magpa-franchise. So, nag-concentrate po muna kami dito sa Pampanga. Meron po kami sa Mabalacat, sa Angeles. Meron din po kami dito along MacArthur Highway sa Maynpis. And yung recently po, nagbukas po kami sa Mexico. And ito po main branch. Bali, 5 branches na po kami lahat ngayon.
Papayo ko lang po sa mga gustong mag-start ng mga small businesses po, dapat maging malakas din po yung loob nyo. Kasi kung hindi nyo po susubukan yun, hindi nyo po malalaman kung magiging successful ba, magiging failure siya. So, ang maganda po doon talaga, gusto nyo po yung ginagawa nyo and alam nyo po kung ano yung ginagawa nyo. Dapat maging hilig nyo din po para maging happy kayo sa ginagawa nyo. Mga Kabs, iniimbitahan ko po kayo magpunta po dito sa LBS main branch, dito po sa may harap po ng San Fernando Public Market. Subukan nyo po yung aming mga cheese bread and meron din po kaming mga pansit like yung bestseller po namin is the palabok. Talaga naman, manyamang Kenny. Manganta na mga Kap! Pops, kumain na tayo. Tara! At welcome dito sa City of San Fernando, Pampanga para tumikim ng mga merienda sa isang legendary bake shop. At syempre, kasama nating muli, Chewy Show. How are you? I'm doing fine. It's been Wow. enthusiastic for the past 3 days. Ay, hirap ka And magsalita. this bakery is like, how do you say this? Legendary might be? Yes. Yeah. Bakit ko ba So what can you say? Pinas tayo ngayon? What can you say about this bakery? This bakery is legendary. Or ganun lang sinasabi. Parang tatlo lang kasi vocabulary natin. Isa lang din yung legendary. Legendary. Yes. Blockbuster. Oh, yeah, blockbuster. So ito, mabalita. Ito po ang LBS Bake Shop. Dito yan sa downtown San Fernando o ang kinikilala naming lumang palengke kahit bagong gawa siya. At dito matatagpuan ang LBS Bake Shop kung saan sikat sila sa cheese bread, Spanish bread at mga meriendang katulad ng palabok at dinuguan. Pero yung dinuguan dito kadalasan pinapartner sa puto. Oh. Walang puto ang LBS Bake Shop. But meron silang Ay, pandelemon. wala puto? Wala. Ito. Puto? Puto? Wala. Akala ko iba eh. Ano meron? Wala po. Buti eh. Wala, ito. Pandelemon. Pandelemon? Parang pandelemon ang tawag nila. Okay. So, ang cute nun. Galing oh. Parang siyang bato eh, no? Ang liit. Pero mabigat, pare. Oo, mabigat. Mabigat. Actually, oo. Sige. Bigat din sa tiyan to. Sausaw natin sa tiyan. Sausaw natin, sige. Ay, gusto ko may konting karne. Ayun. Yan oh. Cheers, pare. Cheers! Ito yung asim yung dinuguan. Nangbabaw talaga. May asim kilig eh. Oh, masarap, pare. Ang laki ng gayad ng karne. Tigtad ang tawag dito niya. Kasi malabnaw. Oo nga. Kala mo parang yung texture, parang makain ka ng lugaw eh. Ang kapal. Hindi sa chocolate sauce. Tapos may mga tidbits pa na nag-coagulate na dugo. Ang galing, sarap ah. Tapos I mean, to be fair, malalaki gayad niya, pero malambot pa rin naman. Tapos tama ka, nangingibabaw yung asim. Kaya wala yung anggono naman loob kasi nga napaksiw na nung zuka. Okay. Curious lang ako sa gusto ko lang tikman yung lasa. Okay. Gets. Diba? Mabigat. May konti katamisan na rin isa. Pero masarap, as is. Masarap ka rin. Kumbaga siksik na siksik sa loob yun. Ang kapal niyan, hindi siya hangin lang. Kaya pag sinubo mo talagang okay na eh. Mabigat eh, no? Ano pang kanin? Galing. Tapos na tayo sa ating appetizer. Palabok naman tayo. Ayun, nasaan mo? Sige, pat ako ng konting acidity. Sobrang dense nung sauce niya. Ang dami, ang kapal. Parang sauce pa lang ito ang bigat na. Kumbaga hindi tinipid sa sauce eh. Oo. So ito, may mga chicharon din. Meron din giniling. Oo, ginil. Typical, no? Cheers. Cheers! Classic pa. Kumbaga yun yung classic na homey na palabok. Hindi naman sa sobrang, how do you say this? May konting shrimp pinalasa, pero parang may konting margarine na Parang buttery na may halong gatayong lasa. Creamy siya na naglalangis sa mantika ng gatayong feels. Ganun siya eksakto. Pag tinignan mo close up, mukha siyang peanut butter. Pwede. sauce. Parang gano'n. Oo. Ito yung hinahanap mo, kunyari, pagod ka sa trabaho, ngayon kakauwi mo lang sa school, ganun ka ng perfect na merienda, ito yung re-review sa nanay mo eh. Tsaka Babs, ito yung pansit palabok na kukutsarain mo talaga. Kasi masos eh. Kahit yung mga chicharon pare, no? Malilit lang siya pero marami. Yung iba, tinitimplan nila to, like kalamansi, patis, paminta, pero hindi na kailangan yun. Ito na yun. Galing. And, mapunta tayo dito. Kaya naka-display sa harap eh. Oo nga. Kung asul. Oo pare. Ang may asul yung box. Dalawang bida dito sa box na to. Pwede ka rin naman umorder ng cheese bread lang, pero gusto ko mix para matikman natin. Okay, sige pare. Excited ako. Isa sa mga sikat dito talaga itong cheese bread na to. Okay. Yan, ikaw na ako milatis dahil sanay na kami sa lasa nito. Visually, alam mo pare, Yan. maganda sa kanya. Yung mga- Parang siyang may mga cheese crust. Yung mga nakalutang. So parang siyang melon pan bread din may crust na ano. Tapos tingnan natin yung gitna. Uy, malambot. Tapos parang sinunog na powder na okay, cheese, bread, parang no? ganun, oo. Ano ba? Creamy sweet. May mga toasted edges siya na ang sarap sa bibig. Basically, dessert na siya, no? Oo. Parang siyang may milky texture. Parang, ewan. Milky na cheese. Oo, exactly. Milky cheesy.
Ang sarap. Masarap nun. Ano nga to eh, parang mali na kukuha ka ng isa kasi magsusunod-sunod ka eh. Control lang tayo mabigot yan. Parang may lasa rin siya kondensada. Yun. Oo. Tama. Magatas. Nasa dulo yung cake nung sarap. yung lasa. Ito, gusto ko sa Spanish bread. Kung may konting burn, medyo toasted dun sa Spanish dulo. bread to? Spanish bread. Hola, senyor. Si. Ang init pa, pare. Ayun mo. Grabe. Ayan, yung palaman, oh. Cheers! Ang luto ba? Harap. Mainit-init, manamis-namis. Yung ibang Spanish bread, medyo makasukal. Ito wala gano'n. Actually wala eh. Sakto lang. Oo. Hindi siya na-overpower. Wala siyang kumay factor. Masarap yung parang may crush siya na may lutong. Ayun nga, ito yun. Oo. Ito na sabi ko, kaya gusto ko sa mga ganito yung may konting siyang sunog sa dulo eh. Parang ang sarap niya kagat-kagatin. Harap. Bakit ang Pampanga? Parang iba rin yung bakery culture nyo dito. Actually, hindi ko alam yung main reason kung bakit. Pero pag may ganito kasi sa Pampanga, parang pinupunta siya ng tao. Ito, mga ganito, nung panahon ng lockdown, kung tatandaan mo, marami nagpapasabay ng mga ganito. Totoo. Kasi bawal bumiyahe. Bawal. Eh, namimiss nila yung mga ganitong pagkain or tinapay sa Pampanga. So, nagpapadala lang sila. Kaya nung sabi mong dadalhin mo ko sa bakery, actually, medyo may idea na ako na, kasi ganito eh, may napanood dating video na sabi, Pampanga is more than sisig, Yes. more than the exotic food, more than the yung mga karinderya, ulam, alam mo yun. Pero masarap daw talaga yung bakery culture dito. Oo. Ang dami, like, kahit yung mga sari-sari store na pandesal, iba dito talaga. So, excited ako na parang, uy, okay. Tapos never ko pa na-try ito LBS mismo. Hindi lang naman cheese bread tsaka Spanish bread. Minsan, may random bakery ka madadaanan dyan. Parang ang sarap ng pandesito. Ang sarap ng monay nila. Parang hindi lang itong dalawa. Basta magaling sila sa ano. Ako personally, hindi ako marunong mag-bake eh. Oo. Pero ang daming magagaling talaga dito sa Pampanga na baker. Oo. Nakakagawa sila ng ganyan. Galing. Anything na niluluto, kinakain. Ewan ko bakit sobrang ang dami nilang alam gawin. So, paano talaga siya sa kulinarya talaga eh. No? Parang kahit anong aspeto ng kulinarya, street food, high-end restaurant, bakery. Parang tinuro na yata ng mga Espanyol daw, sabi nila. Si. Ganun. Si. Lahat ng mga naging co-host mo, nakasama mo, sino pinakamalakas kumain? Wait, yung malakas talaga. Walang duda, hindi ko na ito iisipin ng 2 beses. Tatapos niya nga mas. Hindi na natin galas. Kasi like paano siya kumain? Like, Kung saan just talaga? Kung saan na kami dumayo, yung mga puno namin ganito, pagtapos, pagsasabihin na namin manyaman kay, talaga malinis po yung kanya. Hindi ko alam kung makakuha ako ng ebidensya, pero laging gano'n. Simot talaga. Tsaka kay tata ko din natutunan yung kumain ng may hinihigop. Pero payak, diba? Oo. Shoutout tip si tata. Shoutout na din kay Kuya Del, kay Mayor. Sa pag-stay mo dito sa Pampanga ng mga ilang araw na magkasama tayo, ano ang tumatak sa'yo na dish na Kapampangan? Ganyan tanong. Siguro, Except si Sig. oh yeah, except Sig. Sig. Di ko makaget over dun sa betute nung sales. Palaka? Oh pare, I mean, it's more than the frog. I mean, kahit anong karne, siguro kahit paniki pa yun eh. Pero yung pinakakarne niya, asarap nung marination, yung pinakaginiling basically. Kasi nakakain ako ng betute dati, pero parang nung nakain ko yun, uy, may ganito klase pa palang betute. Ano pa ba? Yung sa batcha-batcha, yung parang lengua pero baka yung gamit. Kila yan, masarap din, masarap. Yun ba? One of the best. I mean, siguro top 3 yun, siguro top 3. Kung hindi kasama ang sisig. Kasi the entire stay po ni Chuy, araw-araw yata kumakain na sisig. Oo, sabi ko nga eh. Sabi ko nga, style lang. papablood test ako. Diba? Anong blood type mo? Sisig, sasabihin ng doktor. Ultimo yung last vlog natin dito sa Team Ganlas. Sisig din po yun. Sisig din yun. Pero, magre-reklamo ba ako pare? Dito. Pag-uwi ko sa Manila, di ba? I mean, may mga sisigan din. Pero iba talaga, pag dito ko mismo nung kakain ng sisig dito sa Pampanga. Time feels, di ba? Alam mo, It feels dito different. yun eh. Tapos kasama ka pa. Oy, ikaw naman talaga. Di ba? So, iba yung saya. Natutuwa din kami dito sa Team Ganlas na kasama ka namin. Uy, maraming salamat. Show dito Maraming sa isang table. Isang frame. Maraming salamat. Maraming salamat. Katulad nga sabi natin ng last vlog, meron din naman talaga nagtatanong ito. Si Chewy Show daw, tsaka si Team Ganlas nagsama na daw ba? So, lagi ko nababasa yung mga comment na yun. Kasi nag-collab-collab eh. So ngayon na, sabihin na namin sa'yo, nagsama na kami na. Ay, sorry. Sorry, Ninya. Sorry. Biglang tumas yung kinay nung nagka-camera sa... Oo nga eh. Ha? Parang nag-iba yung gano'n ng camera eh. Sabi ni. Usually kasi siya yung nandyan. Hindi tayo kasya sa ganito. Hindi, pero parang maganda. Like, we're having a same purpose. Diba? You're documenting food. Manila, province, Pilipinas, minsan ibang bansa. So, same purpose, same goal. Mas marami tayo. Mas okay mabahagi, ma-promote yung kultura ng Pilipinas. Mas maganda. Pagkain ng Pilipinas at higit sa lahat, story at tao ng Pilipinas. Yun ang tama din at para sa atin na pinaglalaban natin. Food tourism,
Filipino food tourism ang ginagawa natin. So, nagdi-discover tayo. Katulad nito, sino pa bang mga dapat magpalabas ng mga ganito? Siyempre, taga dito ako. So, gusto ko din ma-showcase minsan mga gawa dito sa Pampanga. Pagpasensyahan niyo na po, hindi naman bias siguro ang tawag doon. Kasi lang siya sa mission. Magiging proud lang din. Ganun siya. So, next time siguro, sa lugar nila Chewy. Naman! Maraming kainan sa bayan ko, sa Parañaque. Yan. So, isa lang yung alam ko. i-discover natin. Dito sa Tanggalas, minsan naman isa lang kainan lang, okay na yun. Di ba yung ginagawa mo? Pa iba-ibang isang episode, ang daming kakainan. Ginagawa ko rin naman yun. Pero minsan, exclusive kapag maganda ang story. Oo naman. Magkain, okay na ako dun sa isa. Pero I'll make sure na may hahatid ko sa inyo at magugustuhan ninyo ang episode. Yan lang naman. Garantisado yan, pare. Ganon din naman po ang ginagawa niya. Finally, nakita ko paano siya magtrabaho and I really respect Chewy Show doon sa mga galaw. Uy, maraming salamat, Pops. Thank you. Congrats. So, if you respect me ngayon, magpopo ka na sa akin. Maraming salamat sa umabot sa video na to. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin, batiin mo naman kami. Batiin mo kami. Hindi mo kayo binabate, ha? Nanonood ka ba yan? Hindi pa nakasubscribe yan, pre. Oo nga. Bago kami mag-subscribe mo naman. Tapos subscribe mo rin Chewy Show, di ba? Kaya rin sa akin. Hindi mo rin subscribe, di ba? Oo. Sige na, konti lang naman yung... Pag pumunta ka naman doon, nagpe-play pa rin dito sa side na cellphone. Tama, di ba? Subscribe ka na, isang ganun lang yun, no? Swipe mo lang ganun, no? Pero kung sa TV, hindi ko alam ang gagawin. Hanapin mo muna yung remote mo. Marami nawawala naman sa sopayan. Ay, hindi. Habang nasa TV ka, nagpe-play yun, yung cellphone mo available. Pwede. Chewy Show, Tanggalas. Maraming salamat, Chess, Kyle, Ninya, sa pagtulong sa akin past 2 days. It's been a fun culinary journey sa Pampanga. Hindi naging posible yung episode natin. Siguro, mapapanood nyo sa Chewy Show in the near future episode namin. Pero maraming salamat. At guys, I have a YouTube channel. Meron akong maliit na YouTube channel na pangalan sa Chewy Show. Grabe naman sa maliit na channel. Documenting food and travel in the Philippines, some parts of Asia, and I thank you. Tara! Yun, Sura! Dami energy, no? Chewy Show, another Chewy Show, siya po lahat yun. Maybe Chewy Show, sometimes Chewy Show, anytime Chewy Show, lahat. Dahil ginawa mo yun, Tanggalas po, tsaka Cubs Chess, Yan, Kyle Channel, Kyle TV. Meron pa, shoutout na rin kila Chow Food Crawl. Chow Food Crawl, TV. Pati na rin si Kuya Dex. Kuya Dex, shoutout, Kuya Dex. Shoutout. Ate Dex, Tita Dex, lahat. Ninong Rai, Kuya Rai, lahat, shoutout. Tita Rai. Lahat. Stay safe and dry. Maraming salamat. Stay home na lang kung wala namang gagawin sa labas. Mag-ingat sa pagdadrive. Ako po, si Cubs Chess. Ako po, si Chewy, ng Chewy Show. Ang gano'n. Ako muna. At ito pa muli ang Tanggalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag nyo kakalimutan at palagi ninyong tatandaan na uminom ng panula. Cheers. Cheers mga Cubs! Cheers mga Cubs! Ito na. Ito na ulit yun, ha? Oo. Hindi na ito pa-practicein, ha? Bahala ka na yun. Talaga naman, manyaman! Ni. Chura! Chura! Peace out, mga Cubs. Let's go. Bye. Thank you, Chewy Show. Relax sa edit mo niyan. Thank you, Gio, Thank ang you. kanyang videographer. And thank you, everyone. Umabot yun. Siguro, si Chewy na lang ulit magtatakip niya para mag-end na yung video. Takpan natin. Yan na. Sayaw nga. Eh, may napanood ako sayaw. Yung video mo sa Dipolog. Kina, Pops, kayo mo gagawin sa'yo to, ah. Sa channel mo lang ito gagawin. Time check mga Cubs, 11:05 AM. Maaga tayo ngayon. Before lunch, nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Dito tayo nag-park. Dito yan sa downtown San Fernando, sa palengke, lumang palengke ng San Fernando, Pampanga. Ito, malaking parking area yan. Pero kung sarado naman to, marami naman parkingan doon. Lahat po yan ay pwedeng parkingan ng legal. So again, ito yung simbahan, tapos ito yung kanto. Ayan, katabi mismo. Ayan, dito po papunta ang LBS pag nakita yung arko ng City Market Plaza. Yan po yung kasama natin, nandun sa Kalaban. Ay, kalaban yung pinuntahan mo? Oo, dito tayo. Joke lang po, hindi po ito sponsored. So, pwede kami magbanggit ng kung sino-sino. So, dito tayo sa LBS. Galing po siya LA, Pops Chewy. Favorite mo yan? Eh, bakit galing ka doon? Competitor analysis. Sige. Dapat talaga alam mo lahat ng lasa. Oo, tama. Kamusta ka na pala? Video tayo ng video eh. Yes, I'm okay. I'm doing great. I'm fine. Wow, English! Yes. Yun lang yung English na alam ko may araw. Buti na lang, hindi tayo tinanong kasi hindi ko rin alam Englishin yun. How are you? Good! Ano yung hawak mo sa likod mo? Ano yan? It's competitor analysis. Kailangan gumawa ng SWOT analysis eh. So, kailangan kong
Pasok tayo sa loob, Paps. Okay lang. Nang... Iwan ko muna to dito. Oh, sige. Parang Iwan mo may dala-dalawang chicken joy. Ikaw bahala siya. Ate, may dala siya yellow box. Hindi, walang laman to. Ang galing, dapat ganitong kulay. Kulay. Oo nga naman. Tama. Pulburon naman nito. LBS Bake Shop House. Nagbibiro lang po kami, hindi naman talaga mortal na mag-aaway ito mga. Bakery siya actually, so maraming bread dito. Tapos dito mga pandesito, ganyan. Pero ang pinamabenta talaga cheese bread tsaka Spanish bread. Tapos ito yung mga bagong bake na cheese bread. Yan, mainit-init pa. Oh. Damang-dama mo dito yung parang init nila. Pag-order ka ng box, ganyan siya. Oh. Galing mag-serve sa natin. Araw-araw ko na sa Araw, no? Na-shoot niya ng ganun kabilis siya. Na-shoot ko na kagad. Ayan o, yan dapat ang kulay ng box. Pops, palitan natin yung kulay ng box nila. Pops! Uy! Bago kayo umuwi. Ano naman pauwi sa inyo? Palitan natin yung dilaw mo ng ganitong kulay. Ayan, para may mauwi ka naman. I wanna thank Elvis Bakery for this gift. Ang bait mo ngayon, ah. Yes, and I love you. Oh, sige. Lahat po nang napanood nyo, disclaimer lang, walang totoo doon sa bonus clip ha. Sa bonus clip, wala pong totoo doon. Pero alam po, scripted po yun. Support lahat. Support natin lahat ng bakery dito. Jay, thanks Wala ko mga pa Pops. explain. Thank you. Bye-bye. See you soon. Chura. See you soon. Chura.